Kaya katang pakibaluan ng update kay Metro Manila Subway Project. King reporting. Sinimula na ng Department of Transportation o DOTR ngayong Miyerkules ang demolisyon at pagbabakod sa Metro Walk property na magiging lokasyon ng itatayong Ortigas Station ng Metro Manila Subway Project. Ayon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, ang Metro Walk property ay mahalagang bahagi ng proyekto at matagal nang inaasahang masimulan. Kasabay nito, sinabi ni Lopez na 82% na ng right-of-way ng buong proyekto ang nakuha na ng DOTR at target nilang umabot sa 95% bago matapos ang taon. Pinangunahan ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas ang demolition at fencing sa Metro Walk site kasama sina dating Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson at ako, Ilocano ako Party List Representative Richelle Singson Michael. Ayon kay Singson, buo ang suporta ng kanilang pamilya sa proyekto ng pamahalaan. Ang Metro Walk ay pag-aari ng Blem Commercial of the Philippines ng pamilya Singson na may kabuuang sukat na 8 ektarya. Mula rito, 12,752 metro kwadrado ang gagamitin para sa subway station. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.